is your number one SM radio station. Love Radio. Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Pinag-uusapan ang karanasan ng pagiging isang ina. Wala na sigurong masihirap pa sa pagsubok na hatid ng pagdadalang tao. October 5, 2018, nang magpa-check up ako sa OB dahil kabuanan ko na. Ine-expect namin na manganganak ako between October 22 to 29 via C-section, kung saan ay 37 weeks na ang kambal na dinadala ko. Sa ultrasound ay lumabas na hindi nakapwesto ng maayos ang mga bata. Niresetahan ako ng pampakapit at pinayuhang magpahinga. May pwesto kami sa palengke noon. Hindi ko sinunod ang payo ng doktor na mag-bed rest ako. Kahit malapit na akong manganak, nagpupunta pa rin ako sa palengke para magtinda. October 9, 2018, 1:40 a.m. Nagising ako dahil naiihi ako. Pag upo ko sa arinola, biglang may lumabas na tubig sa puwerta ko. Kinabahan ako kaya ginising ko ang asawa ko. Naalimpungatan ang asawa ko at nagsimula na rin kabahan. Tinawag niya ang biyanan ko para humingi ng tulong. Nagsimula na kaming mataranta. Yung biyanan ko na ang nag-ayos ng mga dadalhin kong gamit just in case na kailangan na naming pumunta sa ospital. Tinawagan ko ang OB ko at tinanong ko kung ano ang gagawin. Sabi ng OB ko, maglagay ka ng napkin at dumiretso ka na agad sa ospital. Habang naglalagay ng napkin ay may bumulwak na namang tubig. Sorry, graphic no? Na-imagine nyo ba? Bumulwak. Bumulwak. Habang naglalagay, na-imagine nyo yung paglalagay, tapos may biglang bumulwak. Graphic ng Burnay natin may bumulwak na namang tubig. At nagsimula ng sumakit ang puson at balakang ko. Minumura ko na ang asawa ko dahil sabi ko manganganak na yata ako. Bandang 2:00 ng umaga, nagdesisyon ako magpalit ng diaper. Habang nagpapalit, biglang may lumabas na parang sipon na may konting dugo sa anesh ko. Imagine nyo ba, guys? Bumongga na po talaga ang kaba ko. Babalik pa sana ako sa kwarto pero lalong tumindi ang pananakit ng puson at balakang ko. Napasigaw ako sa sakit. Pakiramdam ko parang napupupo ako na parang may lalabas na sa puwerta ko. Parang ito yung usapan natin kanina. No? Parang ito yung usapan namin sa booth kanina ng mga kasama ko. Bigla akong napakapit ng mahigpit sa asawa ko. Daddy, demonyo ka. Kasalanan mo to. Mga anak na ata ako. Sumigaw ako ng sumigaw sa sobrang sakit. Sinubukan kong humiga sa kama. Nang hihiga na ako, bigla na lang napasigaw ang biyanan ko. Diyos ko! Lumabas na ang ulo ng bata! Lumabas na suhe ang unang baby ko. Nakapulupot pa ng 2 ikot sa ulo ang pusod nito. Kinausap ito ng mister ko hanggang sa dumilat ang bata at umiyak. Hawak-hawak ng biyanan ko ang sanggol habang kausap naman ng mister ko ang OB. Sabi ng OB, pumunta na kami sa pinakamalapit na ospital.
nataranta na talaga kaming lahat. Hindi pa ba kayo nataranta kanina? Kung, alam mo Ang haba, ang daming nangyari. Ang daming Kaya nangyari. chill lang kayo. Ano ba kayo? Chill lang sila Sobrang- kanina. Ano ba sobrang- kayo? Nung pumutok na yung Oo. panawigan, chill pa din. Ngayon lang sila nataranta. Nagpalit ng napkin, nagpalit ng Oo, diaper. Ang dami nangyari. Pumunta na kayo sa pinakamalapit na ospital. Ang sabi ng OB, nataranta na talaga kaming lahat. Nakalaylay ang sanggol sa puwerta ko at patuloy pa rin ang pagsakit ng puson at balakang ko. Humingi na kami ng tulong sa mga kapitbahay. Isinakay nila ako sa monoblock chair at kinarga papunta sa paradahan ng taxi. Pupunta sa parada pa ng taxi. Na-imagine ko yung sakit. Oh my God. Nakakalokay. Paano kung maraming Marami nakapili. Oo, kasi parada pa. Wala kaming dapat sayangin na minuto. Maaring maimpeksyon ang baby na nasa labas. At huminto ang tibok ng puso ng isa pang baby ko sa loob kung magkakamali kami ng kilos. Awa ng Diyos, umabot naman kami ng ospital. Ayaw pa kaming tanggapin ng Grabe naman yung ayaw tanggapin. Nakalaylay na yung bata. Andun na sa labas. Nakakaloka. Bakit? Sorry, nag-react. Ayaw pa kaming tanggapin ng una. Pero sinabi namin na may isa pang baby sa tiyan ko. Salamat sa Diyos dahil nailuwal ko ng normal ang dalawang bata. Malusog nga silang pareho at hindi na kinailangan pang ilagay sa incubator. Ngayon ay 6 months old na si Princess Priya at Princess Mia. Isang milagro talaga na mailuwal ko sila ng maayos. Kaya sa mga nanay na nagbubuntis dyan, lakasan nyo lang ang loob nyo at huwag kalilimutang magdasal. Ako po si May, isang tambalanista at ito ang aking kwento. Dear Ate Helen. Na may Oo. dilaw na bulaklak. Nag-evolve na kasi Nag-evolve. dati isang piraso lang, di ba? Yung pinapanood natin sa TV. Tama, ngayon, level up na. Nag-bloom na ngayon, no? Di ba? Correct. Thank you very much na nagbibigay sa akin ng bulaklak. Napakaganda ng flowers na binibigay sa akin ng Petals and Twigs Designs by Casey & Co. Thank you. Bagay na bagay dito sa pagbabasa ng Mariwagang Burnay kasi, di ba, doon sa yung panahon ni Helen Bella. Isang piraso lang. Isang piraso, tapos nakalagay, year 14. Sa mga nakakaalala, alam na this. Kabatch namin kayo. Ang ganda ng bulaklak. Thank you very much. Salamat, Petals and Twigs. Anyways, mabalik tayo dun sa kwento na Mahiwagang Burnay. Ang pagdadalang tao talaga, nakaw! Sabi nga nila, parang isang paa mo ay Nasa hukay na. Sa bingit ng kamatayan. Nasa bingit ng kamatayan. Totoo yun eh. Kasi maaari talagang ang daming possibilities. I'm sure itong si May nung nagbubuntis siya, hindi niya inisip ever na na Magiging ganun kakomplikado ang kanyang pagbubuntis hanggang Alam sa mo, panganganak. Ang mga high-tech na kasi tayo ngayon eh. So ang mga babae may tinatawag na birth plan. Yung birth plan kasi kaya mahalaga, wala lang, naalaala ko lang, mahalaga po na ready kayo. Meron akong ginawa na YouTube video na parang meron kang bag na ready, available. Nagtataka ako sa kanila, saka pala sila magliligpit. Oo, diba? yun yung naalala ko kasi kailangan pag malapit na kahit nga Naka-prepare na yan. 30 Bitbitin mo weeks, na lang. para if anytime, kahit false alarm, kasi ilang beses yan nangyayari na pwede false alarm, ganun. Pero at least isang bit-bit lang. Tama, hindi Diba? yung, nasaan ang bulak? Nasaan May bulak. Nasaan yung napkin? Nasaan yung diaper? Ano kulay ng panty mo dahil ko? Nasaan yung alcohol? Mamaya, iba pa, mantika Oo, pa yung nilagay kaya sa bag, nga. di ba? Mamaya, akala mo alcohol, gin pala yung nilagay. Nagligpit. Totoo yan. Hindi. Or baka naman nakaligpit sila na taranta lang. Siguro Oo. kasi unexpected na parang ganun. Ikaw ba naman? I'm sure lalo na kung twins yung baby, baka may birth plan yan. Pag may birth plan ka kasi, ang sinasabi doon is lahat ng mga requests mo nakasulat na doon eh. Parang pagdating mo sa ospital, hindi ka na nila tatanungin kasi pag I-iri ka na lang. kasi sa totoo lang, ma-experience nyo po talagang tatanungin
tatanungin, okay ka lang po ba? Ano na pong feeling? 'Di ba? Yung mga ganon. So, maganda kasi na alam mo na kung saan kwarto ka, kung sa ward ka ba, sa private ka ba, gusto mo ba na may kasama, yung mga ganon. Tsaka yun nga, yung isang bit-bit lang. Mahalaga po yan Tama. sa mga nagdadalang tao. Meron akong ginawang YouTube video na sinabi ko doon yung mga nakalagay. At kasama doon yung, kailangan doon meron ding yung susuotin ng bata. Yung chichirya mo. Oo. Yung chichirya mo pag halimbawa nag-labor. Kasi alam mo partner, yung sinabi niya, di ba napaka-graphic nung ano niya, kwento niya. Yung sinabi niya parang napupupo na hindi mo maintindihan pero sa puwerta lalabas. Oo. Yun yung feeling na manganganak ka na eh. So, yung chichirya, baka makatulong para mapigilan. Di ba? Kasi yun yung para sa akin yun yung pinakamasakit or pinakamahirap. Yung sasabihin kang pipigilin mo kahit Pero nandun nandun na. Yung parang kapag ka nagkamali ka ng ubo, lalabas. Yung pag nagkamali ka ng atching, lalabas, sasabay. Yung ganun yung feeling na parang nandun na. Kasi doon sa first baby ko kay Princess, hindi ko makakalimutan yun eh. Kasi malapit na nararamdaman ko na nandiyan na. Yun yung feeling na parang ka napupupo na hindi mo maintindihan. Na andun na, parang yun nga na magkamali lang ako ng pitek. Feeling ko lalabas. Tapos naririnig ko ang sabi, nasa Makati Med pa. Eh yung hospital ko, St. Luke's BGC. So alam Sa mo yun, malayo-layo, tapos traffic pa sa area na yun. Nai-imagine ko partner yung bababa pa siya. Alam ko kasi kung saan yung room number ng OB. Oo. Yung bababa pa siya ng Elevator. paano kung matraffic yung escalator? Paano kung yung escalator hindi umaandar? Alam mo yun? Tapos paano kung hindi kagad dumating sa valet parking yung driver niya? Oo, Yung mga kasi ganun. matagal-tagal pa to. Matagal-tagal pa. Tapos So, syempre- pinigilan mo talaga? Oo, partner. Kasi syempre siya yung magpapaanak. Tapos yung inisip ko rin yung biyahe from Makati to BGC. Di ba lagi traffic dyan? Ayaw nga ng mga taxi tanggapin yung mga ganyan kasi napaka-traffic, di ba? So nakalkula mo ba kung ilang oras ka naghintay bago Hindi ko dumating alam, yung doktor? partner. Basta natandaan ko lang, wala ako ibang ginawa kundi magdasal. Lord, Panginoon, tulungan mo po akong pigilin po ito. Kasi napakahirap. At may mga iba na hindi nila napipigilan. Naikwento nga sa akin kanina lang. Sinipa lang daw ng doktor, di ba? Pagsipa ng doktor doon sa wheelchair, lumabas yung bata. O eto nga, tingnan mo, napalabas yung sanggol. Ang pinaka nakakalurky dito, mga ospital, grabe naman yung protocol pa. Oo, may bakit? nakalabas na po na baby. Baka kasi protocol, in fairness, may protocol. Siguro. Pero kasi kung may baby na nakalabas, may protocol pa ba doon? Baka siguro ang mangyari, baka may mangyari doon. Hindi sila nagpalabas, tapos baka masisi At hindi rin, sila. at hindi rin naman sila yung OB. Oo, tama. baka Kaya masisi siguro sila. ganun. Kasi nga naman, biglang pumunta sa ospital mo, nakalabas sa yung bata. Pero wala lang, parang, di ba, In case of emergency, Oo, in dapat- case of emergency. Ewan ko. Hindi natin alam kung anong protocol nila. Oo, kung anong At saka hindi rin protocol. naman yung sinabi ang dahilan kung bakit hindi agad tinanggap. Oo. Baka naman feeling nyo lang hindi tinanggap. Sa taranta din yun, di ba? O basta ang lesson dito, be ready sa mga Totoo. sa mga buntis. Be ready kahit na ilang weeks pa lang yan, kahit pa sabihin ng mga taong OA nyo naman, handang-handa kayo. Ay nako ha. Mahirap Better safe magkaroon. than sorry. Oo, mahirap magkaroon ng aberya sa bandang huli. Tama. Diba? Totoo yun. Kasi ang iniisip talaga natin dito is kailangan maprotektahan yung nanay. Gandun din yung sanggol. Correct. Kung Totoo last yan. minute yung preparation, Tama. baka may isa dyan na magbuwis ng buhay. Mahirap Tsaka na. wag niyong titipirin yung mga sarili niyo na ay magastos lang yung magpa-ultrasound. Ay nako, magpa-check Kailangan up yung po. regular Buhay niyo check-up. nakasalalay dyan. Correct. Parehong dalawang buhay nakasalalay Tama. dyan. Tama. Totoo yan, Tanghenyo. Yan yung sinabi sa akin ng kaibigan kong OB tsaka pedia. Sabi ko kasi, bakit may mga nanganganak sa FX, may mga nanganganak sa tricycle, may mga nanganganak ka ba naglalakad? Tapos sabi nila, kasi yung mga yun, hindi regular yung check-up. Tama. So, hindi counted kung ilang Oo. weeks na ba talaga. Nagtitipid eh. Oo, kung anong ganyan. Hindi regular ang check-up, kaya hindi nila alam, kaya inabutan. Tsaka itong si May, sabi ng wag magpalengke. Sabi ng bed rest, di ba? Sumunod kasi sa doktor para Isa pang hindi reason natataranta ng ganyan. Huwag matigas ang ulo. Oo. Magbuntis. Oo, kasi may mga merong pagbubuntis na may bed rest without bathroom privileges. Ibig Correct. sabihin, maski yung pagwiwi mo ay nakahiga. Makabed pa. Napakahirap. Hirap no. Napakahirap Na-imagine ko talaga, kung gaano promise. talaga yung struggle ng isang tao, isang babae na nagdadalang tao. Pero sana request namin, wag niyo naman kaming minumura kapag kayo Demonyo ka. Demonyo ka, hayop ka, kasalanan mo to. Naintindihan Binuntis namin. mo kasi ito. isipin niyo ginusto niyo rin naman yan. Nasarapan din naman tayong dalawa. Tapos mumurahin niyo kami pag nahihirapan kayo. Matsakit eh.
Ay, nako. But we are happy for you, May. Diba? Ang title nga ng kwento na May Wagang Burnay ay Miracle Twins. Ang nakakatuwa pa sa kwento mo, sa gitna ng lahat, pagpalit na napkin, papalit ng diaper, nakalaylay yung bata, nakaupo ka sa monoblock habang may nakalaylay na bata, pagpunta sa paradahan ng taxi. Ang kagandahan dito, normal sila ni hindi kailangang ilagay sa incubator. Grabe, no, kahit kami nakikinig lamang sa kwento mo, kami din natataranta kaya. Oo. Naisipin, nakalabas na isang bata tapos meron bang naiwan sa loob, tapos kailangan yung pumara ng taxi. Correct, di ba? Na-imagine ko nga yung unang lumabas, hawak-hawak niya yung Na- doon, yung pusod eh. Yung pusod. Hindi ako bibitaw dito. Sister, lumabas. Labas na sister. 'Di ba? Tapos 'di ba may ano pa cord coil na Oo. may pulupot pa na ay Sa grabe. liig, no? Siguro itong si Princess Maria, yung mga princesses niya, sigurado ako may magandang mission sa world eh. Tama. Tsaka ang ganda ng birth story nila. It's a story to tell, 'di ba? Kaya nga magandang na-share sa Mahiwagang Burnay kasi it's very unique, kakaiba, and every birthing experience is unique. Kaya dun sa mga mister, tanggapin niyo po yung mga mura namin. Kasi hindi po kasi talaga siya madali. Totoo yan. Kapag yung mga misis po ninyo ay nagrereklamo sa gabi kasi pinupulikat po sila, lalong-lalo na pag malapit na, huwag kayong magreklamo. Ano ba naman yan? Arte-arte, mumulik-bulikat na. Nakakapulikat kaya! Suportahan mo ng yung pulikat, 'di ba? Tama. I-stretch mo yung paa, Massage, ganyan. yan. I-massage. At hindi Wag mo natatapos yun dun, ha? Hindi natatapos dun, hindi nakakatulong yung sasabihin mo, ang itim-itim na ng kilikili mo, ng batok mo. Babalik pa ba yan? Kasi ang sagot ko sa iyo, mister, babalik pero siguro mga 50% lang. Hindi, babalik sa iyo yung tadyak ng misis mo. Ganda ng possibility. Diba, Kalurkey? Pangalagaan po yung mga nagdadalang tao. Kaya nga, diba, meron silang special seats. Nauuna sila sa mga pila. Yes. Diba, meron silang special na parking. Yan. Kasi nga, hindi po madali yung pagbubuntis. Correct ka. So, mabuhay po ang mga ina na nagluwal ng kanilang mga anak. Kung di po dahil sa inyo, wala tayo pare-pareho Correct. ngayon. At No? importantatious, di ba, dasal ka lang. Kasi alam ko naman, Correct. Oh. lalo na kung first mo yan, ninenervous ka. Actually, kahit pang 5, feeling ko ninenervousin ka pa rin eh, di ba? It's always different every time. Pero kayang-kaya mo yan. Dasal-dasal ka lang lagi. Keep the faith. Yes. Ikaw, Nicole, ano ba yung hindi mo makakalimutan na part doon sa kay Princess pa lang? Hindi ko makakalimutan yung sa sobrang sakit, meron akong niyakap. Okay. Ano siya? Tagatulak ng stretcher. Hindi naman guard. Pero tagatulak ng stretcher. Nakayakap ako sa kanya. Sabi ko, ang sakit-sakit na po. Sakit na talaga. Wala pa yata yung asawa ko. Or parang may kailangan siyang kunin or something. Basta kwento na lang sa akin. Ayun nga, yung tagatulak lang ng stretcher. Siguro na, tulak mo to. Tulak mo to. Tapos niyakap mo na lang. Tapos niyakap ko siya. Si Kuya naman ramdam na ramdam. Feeling niya siya yung asawa. Piling ama si Kuya. Ay, nako. Maraming memorable. Basta ang important issues, please support. Yan. Yan. Supportahan nyo po yung inyong mga anak pag nagbubuntis. Bigyan sila. Kaya ang kagandahan pag buntis ka, 9 months kang 9 months kang parang may immunity. Alam mo yun? Parang Oo. ganon. 9 months kang aalagaan. Lagi kang may special seat talaga. Oo, lagi Oo, ka special special treatment. treatment sa'yo kasi bawal ka ma-stress, bawal kang maano, 'di ba? Kasi hindi nga madali. Tama. Yan. Mabuhay po again ang mga nagdadalang tao ngayon. And ingatan niyo po ang sarili niyo at ang Tama. mga nasa baby, ang baby ninyo. And May, thank you very much for sharing your kwento. At kung ikaw meron ka rin kwento na gustong i-share sa amin, pwede nyo kaming email. Send us your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo ng ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Gotta go mga kabisya. Enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Juber. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.